Mga tropa. Ang sabi ko, uwi na, hindi mapunta sa kanal. Alright mga idol, no? So binalikan pala natin yung lisensya ko. Buti na lang naalala ko, nandun pala sa backpack ko. Hindi ko pala nailagay dito sa may body bag ko mga idol. So mas maganda na yung dala-dala natin yung mga lisensya natin kaysa naman sa hindi, di ba? Kasi hindi natin alam yung mga mangyayari dito sa kalsada. Alright mga idol, no? So time check pala tayo is 5:34. So hahabulin pala natin yung bakery kasi alas 6 magsasarado na yun. So sana nga maabutan pa natin bukas para makabili tayo ng tinapay. Alright. Yan pala si Kuya JR sa likod eh. Ha? Inom? Damdaman to. So inaaya tayo mag-inom mga idol. At usapang inom pala, baka pupunta pala tayo dun sa may kaklase ko dun sa may tabing dagat. So tinawakan ako kanina. Hindi ko alam kung makakapunta ako dun. Kaya ang sabi ko, ang dahilan ko may biyahe ako. Kasi dumating pala yung isang kabatch namin na galing sa barko. So nandun siya at inaaya niya yung mga kabatch namin. Pero hindi ko lang alam kung makakapunta ako mamaya doon mga idol. Pero siyempre unahin ko muna yung mga kailangan namin sa tindahan. Priority ko kasi yun mga idol eh. Nakalimutan kasi ni Mrs. kanina mga idol, no? So galing pala tayo ng bayan. Kalimutan ni Mrs. na sabihin na magpabili ng tinapay. Uy. So nawala sa listahan yung tinapay. Kaya nga gagawin natin, direct na lang tayo dito sa may bakery. Galing na sila. Galing na sila nanay bumili ng tinapay. Ay nako. Buhay negosyante nga naman talaga, no? Pag ganito kasing na may negosyo ka, dapat hands on ka talaga. Hindi yung papabayaan mo yung negosyo mo. Parang ganito sa ginagawa ko, no, mga idol. Bali hands on talaga kami ni Mrs. Pag ganun na talaga may kailangan sa tindahan, priority talaga namin yon. Hindi yung uunahin pa namin yung iba. Pero kung may time, pwede pa namang pumunta mamaya sa mga kabatch ko kung may oras pa. Pero titignan na lang natin mamaya, no? Alright, so nandito na pala tayo sa may bakery mga idol, no? So bawal pala mag-video sa loob ng bakery, kaya stop muna natin yung video natin. Tapos update tayo mamaya ng mga idol. Alright. Alright mga idol, no? So nakakuha na tayo ng tinapay. So ito yung tinapay na pangtinda.
Ay, buti na lang naabutan pa nating bukas sila auntie dito. Alright, sige po ante. So yan yung pinakamatagal ng bakery dito sa lugar namin. Bata pa lang ako mga idol, mayroon na yan. At maalala ko pala nung bata ako, no, yan yung pinag-orderan nila mami ng cake ko noon. O diba, kasi mura pa naman yung mga cake noon mga idol. So naalala ko, Eloisa. So dyan sila nagpapagawa ng cake noon. So napakasarap ng cake dyan mga idol ha. Kasi nung kailan ba yun, basta may okasyon dun sa bahay, dyan sila ulit nagpagawa ng cake eh. Grabe, iba talaga yung lasa ng cake nila dyan. So napakatagal na talaga ng bakery na yan mga idol. Parang wala pa yata ako sa mundo eh, mayroon na yung bakery na yan mga idol eh. Mas matanda pa sa akin yung bakery na yan. Tsaka hanggang ngayon eh, hindi talaga nagbabago yung lasa ng tinapay nila. Talagang kahit yung mga bata eh, talagang nagugustuhan nila. Lagi nga ubos yung mga paninda naming tinapay mga idol eh. Parang itong kinuha natin sa halagang 250, ubos agad to hanggang sa mga Merkules. Kasi anong araw ngayon? Lunes eh. Merkules ubos na to mga idol. Alright, so bago pala tayo magpatuloy sa vlog natin mga idol eh, isang mabilisang shoutout muna tayo. Kuya Rodel Castrense, kay Alvin Batayan, kay Norberto Cachocamba, kay Aki Jasper Glenn, kay Jerome Cabungkan de los Santos, kay Ryan Montemayor Kiloy, kay Rap Christopher Pilarca. Tapos shout out din kay Israel Domingo, kay Chris Casas, kay Dexter Canedo. Shout out din kay Jepoy Tagpis, kay Jesse Adventure, at kay Lawrence Loria. Alright mga idol no. Oh, shout out din pala sa mga tropa. Doon sila ba tulo. Alright mga idol no, kung mga gustong magpa shout out eh, comment lang kayo sa baba para may shout out ko kayo sa next na vlog natin. Alright, so saan kaya kaling itong mga to? Parang naubusan yata sila ng gasolina eh, naghaharutan pa eh. Ang sabi ko uwi na, hindi mapunta sa kanal. Nangyari? Bakit nangyari? Alright, tutulungan natin sila mga idol. Naubusan ng gasolina? Tulak, tulak. Saan kayo galing? Lumayo. Bayan? Sa San Nicolas. Naglaro kayo? Basketball. Grabe, nagtutulak lang pero napakabilis ha. Uy, shout out. Hayaan nyo na yan. Pabayaan nyo na yan. Ay, walang iya. Hayahayang buhay. Maganda, marimpoy, boy tulak. Ha?
Doon, bumili ng tinapay. Aba, ito matindi, paakyat. Wala kayo sigurong pera, no? Wala yung panggas. Alright mga idol, no? So time check pala tayo is 5:57. Ay, so wala pang 30 minutes nung pumunta tayo dun sa may bakery. Alright. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol. So see you po sa next na vlog natin. Alright. Oy, wag nyo pautangan ng gasto, hindi nagbabayad. Dito na? Doon na. Sige. Alright mga idol, so see you po sa next na vlog natin. Ride safe and king po tayo. Alright.